Trabaho tayo dyan mga kosa. September 12, 2022. Buong araw ng racket to ngayon. Therapy. Pagpunta ng Pugo. Kasi may dala akong yoga mat sarili. Kapag nagtitherapy ako, naka-flat talaga sa sahig. Kasi pag foam medyo makapal. Kitain natin si Boss Bing yan. Dala pala ang coffee. Bin. Hey, naman ako. Walk-life vlog. Boss Bin, let's go. Mga tapos na kami Bin sa sa trip namin ngayon. Kaya gaya. Trip naman sinabi ko hindi naman yung sideline namin, tapos mamaya ulit. Bilisi. Kala mo talaga kung sinong oh. No. Mga kosa, sa daming makikita naman si Karen, supportan natin sa Kasigap, sa Pangasinan. Hello! Thank you sa support, Karen. Thank you. Mga kosa, nasa bus na ako papuntang La Union. Sa dami-dami ba namang pwedeng katabi? Gago talaga. Dami pwedeng katabi. Sino po kayo? Uy, unang trip labas ng Cordillera. Mga kosa. Yes. Trabaho lang po. Trabaho lang. Video, sinama mo na nga ako eh. Hindi tangko. Hindi mo na. Kung ako bibit talaga. Marami mo. Uy, wala akong utang doon. Yung wala na pala. May tour guide tayo dito, si Kenneth saka si Benz. Makatapak ka ng dahil gano'n Wow! Wow! Sarap! Sama mo si nanay sa Hi, Nay. Nanay. Ay, hala! Op! Tapos ang tilapia at ubos na pakbet. Ito na. Yo! Sarap! Mga kausa, nandito ako sa Pugo Church. Dito ako nakikita kasama sa experience niya. Na-expense na sa atin ako eh. Wala, yung pagkain natin. Libre. Oh. Tayo mga boss, mga kosa. Tayo sa bus stop kasama ni boss. Punta Columbus. Yun mga kosa, nakasakay namin ni boss Yes, nandun na kami. Yan mga kosa, time check 8:04. At nagpa-12 hours tayo nasa labas from 7 a.m. to 8. Kaya nandito na lang ang aking bento buong araw. Nakakapagod. Walang gawa para may mababalikan mga kosa.